다 낮은 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널. What you drive? Stop, drop, and roll. Do that. Do it like a pro. Do that. Stop, drop, and roll. Do that. Do it like a pro. Ayan guys, nakarating na ako galing bayan. Bali nakapamalengke na ako. Pero bago ako namili, dumiretso talaga ako ng BPI, pero hindi dahil dun sa mga barya. Dumiretso ako ng BPI kasi pinakancel ko yung aking investment sa BPI Philam. Ayan. Kasi nung January 19, ayan, nag-invest tayo sa BPI Philam. Kaya lang nung January 21, narinig ko sa Ate Rosendave, napanood ko yung kanilang mga vlog na about sa MP2. Ayan. Yun na nga, na-distract lang ako kasi pinapanood ako ng mga bata. Ayan, bali nung January 19 nga, diba, nagpa-member tayo sa nag-invest tayo sa BPI Philam. Maganda naman siya, legit na legit siya. Kaya nga agad-agad napasign up ako dahil ang gaganda ng offer nila. Yun nga lang, nung napanood ko sa Ate Rosendave, medyo nag-alinlangan ako dahil medyo mabigat talaga siya para sa akin. Pero sa may mga kakayahan, siguro magaan na yun. 3K monthly. Tapos maganda naman yung mga offer nila. Kaya lang, mas nagustuhan ko yung sinasabi nila Ate Rose na MP2. Kaya ayan, agad-agad, kanina lang, ayan, pumunta ako ng BPI para ipakancel yung ating investment. Ang problema nga lang, nalugi agad tayo ng 3K. Pero para sa akin, okay na rin yun dahil 3K lang. Kasi kapag umabot tayo ng 3 years or 2 years sa BPI Philam, tapos saka lang natin siya naisipang kuhain, ayan, mas malaki yung lugi, mas malaki yung mawawala sa akin o sa atin. Kasi nga, ang alam ko, 7 years bago 10% lang yung kukunin nila. Pero first time at hanggang 6 years, parang 90 to 70% yung mapupunta sa kanila. Kaya 'di ba? Paano na lang kung after 5 years naisipan kukuhain, 'di ba? Di 70% sa kanila pa rin, sa akin ay 30%. Di mas malaki yung mawawala sa akin. Kaya ngayon pa lang, habang 3K pa lang yung nakuha, ayan, umayaw na ako. Pero okay naman siya talaga. Kaya lang, nag-alinlangan talaga ako kasi baka isa pa yun sa makadagdag makapagpa-stress sa akin araw-araw. Kaya yun lang, isi-share ko lang yung mga nangyari sa bayan, sa aking pamimili. Kaya yun lang guys, keep on watching. Ayoko sanang pumasok kasi pagod ako. Kaso na-realize ko, hindi pala ako mayaman. Kaya wala akong karapatang mapagod. Ganon. Hello guys, hello mga mamshi, hello mga papshi, welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan, bali, di ba, ibang bahay ito. Nasa ibang bahay ako. Nasa kapatid ko, ayan, meron din siyang tindahan. Ayan, bali, kinukulit ko siyang mamiling. Nabubulol ako. Kinukulit ko siyang pumunta ng bayan para may kasama ako, di ba? Tara na. Sila, yung mga nanonood. Sino daw kausap ko, ayan. Ano ba yan? Ang buko na. Manood ka para kung narigaw kausap ko. Yan, di ba? Ang laki ng tindahan niya. Kasi ang laki rin ng bahay niya. Ayan, merong cute na bata rito sa tabi ko. Hello! Uy! Hello! Busy. Yan guys, halika na te! Pabayan na tayo. Kahapon pala nagbilang kami ng barya ni ate. Hindi ka na. Bili lang mo yung mga barya. Tsaka yan guys, bali pala yung mga baryang nabilang ko kahapon, hindi ko pa siya maisasama ngayon dahil medyo mabigat. Hindi ko kayang bitbitin dahil yung asawa ko pang umaga na pala yung pasok. Kaya ayun, inaiwan lang din siya sa bahay. Hindi ko pa siya nadala. Kaya ngayon, nasadya ko lang talaga sa bayan at mamalingke. Guys, bili ako tayo ng mga tinapay. Ayan. Ayun naman piso ito. Ayun naman piso. 다 낮은 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. I'm going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. I'm going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going
일도 할 수 없는 것 I'm going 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 crazy 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going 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 crazy I'm going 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 crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy I'm going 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 crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going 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 crazy yeah I'm going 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 crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 것 I'm going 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 crazy 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 Yung medium large XL. I'm going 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 crazy